Hi guys, welcome to my channel uh, I'm G. Chris G So this video, papakita ko sa inyo kung paano i-fix tong uh, no bootable device So Ito na guys, umpisa na natin no. So, pakita ko lang sa inyo, open natin ang ating uh, laptop. So, ayan na, open na siya guys no. Wait lang tayo no. So, ayan yung display niya guys ng no bootable device. Um, ayan no, ah, kita niya naman. No bootable device, please start system. So, restart lang natin siya guys. Off natin siya ulit. Ayan, so. And then, first tip nito guys no, ah. Uh, open natin siya tapos press natin tong if to ng mabilis ano. So ayan no? open natin tapos press natin tong if to. Ito guys, if 2 So pag na natin tong if to, ayan if to ito guys. So ganyan yung display niya. May nakalagay siya na information, main, security, boot, except. Una natin gawin, go to tayo sa main. Punta tayo sa main guys. Ka main ito guys no, main. Ayan no? main. Tapos dito tayo pumunta sa my uh, right arrow Para makapunta tayo sa main So kasi hindi gumagana tong uh, mouse natin So dito guys punta tayo dito sa ito guys no Para makapunta tayo sa main uh, Press lang natin to So ayan na guys magpress na natin So punta tayo sa main So ayan nakamain na siya guys no So uh, nakamain na tayo guys Punta tayo sa F12 if12 boot menu so ayan oh no? if12 boot menu may nakalagay siya dito na total memory network boot yan tapos punta tayo sa if12 boot menu so ganito. punta tayo sa tong arrow nato guys pop napopa no so ayan punta tayo sa if12 boot menu ito pindutin natin yan guys no if12 boot menu so isa dalawa tatlo ayan na guys oh if12 boot menu. So, click lang natin ang enter. Ayan na guys, click natin ang enter. No? So, ito na, click natin enter. Tapos, pag na click natin yung enter, e, uh, enable natin guys. So, pagbuat na naman tayo para ma-enable siya. No? So, ayan, click natin itong baba. No? Naka-disable kasi siya guys. So, kailangan natin i-enable. So, ayan na guys, naka-enable lang siya. Then, click lang natin itong enter ulit. Ayan. Tapos, nakikita nyo naman guys, naka-enable na siya yung if 12 vote menu. Tapos, go to vote. Dito guys, vote tayo naman tayo. So, ito. Kita nyo naman vote sa itas, no? So, ayan. Information main, tapos my security, tapos vote, then exit. So, punta tayo sa vote. Okay, right na aron niya ito. So, punta tayo sa vote. Ayan, security and then vote. Tapos, nakapuntahan tayo sa vote and then click na natin UAF1. UAF1, click lang natin ang enter ulit. Ayan, enter natin to enter. So, ayan na guys, UAF1, click na natin yung enter and then legacy. Punta tayo sa legacy. Ayan yung display niyan guys. Legacy. Ayan, Legacy. Nandiyan baba na naman tayo ulit. Ito no. So, Tignan natin to. And then, Legacy. Pagkatapos ng Legacy, guys, hit natin ang press lang natin tong enter. Ayan. So, yan ang display niya, guys, no. May nakalagay siya na Microsoft recommends executing Windows 8 and the version above under UAF 1 boot mode to enjoy full features. So, click lang natin Okay. enter natin, Nice, no? Ayan, click natin itong enter. So, enter lang ulit natin. Ayan, so, ganyan yung display nya. Legacy. Tapos, guys, ang last natin gawin, exit lang natin sya. Ito, no? May nakalagay sa babao na itaas na exit. Ayan. So, click natin ito ulit yung arrow na to. So, ayan. Naka-exit uh, na siya. Exit, saving, junges. So, Press lang natin ulit yung enter. So, ayan. Enter and then yes. So, ayan na guys. Nag-restart na siya, no? Kita na natin yung display niya. Ayan, may lakalagay siya nga. Ganyan guys. So, ayan. Nag-restart na siya guys. Balik na siya sa normal mode. So, ayan na guys. Uh, Naka ano na siya. Uh, <coughs> so, ayan na guys. So, fix na natin yung <coughs> problem ng uh, device. So, ayan na guys. Hindi siyang gamitin. So, ah uh, yan lang po. ah uh, maraming salamat sa panonood ng video na to guys. So, I hope guys na makat makakatulong sa uh, inyo tong uh, video na to. So, uh, maraming salamat po. So, uh, God bless po sa inyong lahat. Thank you.